Hey guys, welcome back. This is your farmer and so today I'm going to share with you the goat birthing of my mother's goat. So this is Magna and hindi na natin naabutan kasi lumabas na itong isa. So hopefully may isa pa para ma-witness natin kung paano siya aanak. So guys, stay tuned and let's see kung may anak pa bang lalabas. Hala kaliwata. So, the father of this baby goat, guys, ay ito siya. Oh, diba? So, he really looks like him. Lagi. Right, so she's going to lay down now. So, that means may isa pang lalabas. Ano? Gusti. Tiil man na sa? Lugay po sa buko to. Itong lagi. Ulo mo ko nagtiil. Nahihirap. Kasup-sup ang tato siya. Ano, nabanha? O sa pagurong kalinga. Dugay ni liog ay iya rin ipakuan ama. Tabang na siya. Ano ba ginubuslot? Ay, kaluoy sa... Mansyon na buslood. Da. Hala! Dapol! Kaluoy! Uy, kanag-usao. Natabang na nagkinuan. Hala dako, Japon siya. Na! Nabay mga spots lang. Naitulog-tulog. Yan, parehas ka. Steve, huwag ka dyan. Ala, puros mag-git. Buto? Buto. Nahaig babaligya. Isa ba mo magbay? By the way na. Bay. By the ay. Bay ay magna. Alam mo rin na pa dyan agway. Kaluuya man nimo. Mahangad mo kadiri na ako naraman ng tutoy. Hindi ko yan ay kamamampaa. Kaluoy sa iyang anak maam gitu silandi si anak kadagwa sa una. Berkutog tambok tumina ko. So guys, ang unang lumabas na baby goat ay isang buckling. Male goat. So ang ikalawang lumabas ay isang female or doeling. Bay. Bay ubot to. Di manggo. Kabango. Puli-puli ra gud mo. Asa mo guday ko sang tuto. Sa akong pag-abot anang sa kuan. Banhaan ning usa. Ang ganiha wala nagbanha. Murag si Busoy. Mut nagtao dagway. Kita pa ko anang taong mga anak ko sa dagway. Pag-usa nagapadol na yung tutoy.
Balintong na ka. Kaluoy sa tingog. Banhaan. Ganiya, di ba ito banhaan? Nabanhaan naman yan. Ba't katutoy ko so? So guys, the name of the dappled baby goat is Magni, and the white one is Magnus. Thank you so much guys for watching, and if you love these cute baby goats, let me know it by smashing the like button down below and consider subscribing for more videos every week. Bye!